Load natin to guys. Ito. Ang tatak nito, Asahi. Asahi na wall pan. WF623. WF623 yung model. Sabi naman dito, matigas na daw. Hirap na umikot. Hirap siya umikot. Ayan o. Matagal yung ikot niya bago siya umikot. Tira natin to. Capacitor to guys, capacitor. Ito. Lobo na siya oh. Ayan, papakita ko sa inyo yung sira niya. Ito yung kadalasan sira din sa mga capacitor. Yan o, biyak na siya, biyak. Tapos kung titignan nyo dito, itong part na to, nakalobo na. Yun yung palatandaan na sira na to. Hindi na natin kailangan testerin to kasi obvious naman physical, sira na siya. Palit tayo ng capacitor. 1.5. May 1.5 pa ba? Ito 1.5. Dalawa na lang. Capacitor tsaka bushing. Palitan natin itong isa.
Yan, testing na natin ah. 1. 2. 3. Ayan. Capacitor lang po yung pinalitan natin, tsaka bushing. Capacitor, bushing. Okay na to. Bali, ito, Asahi. Asahi yung tatak niya. Testing ulit natin. Kung nakatulong man po itong video ko sa inyo, please like, share, and subscribe. Thank you!